Good morning. So, another day, another lesson. For today's video, this will be for the advanced or maybe intermediate learners. So, yung mga hindi pa marunong masyado sa Korean language, maybe you can see, pero kung hindi nyo pa kayang sundan, ngay kat i-next lang niya. Okay, so idadagdag ko to sa playlist ng um, yung phrases and expressions that you need to know before working in a factory here in South Korea. So right now yung location ko is outside, so maybe you can hear some background noise, but I think I sound clear naman sa yan. Okay. So, our lesson for today will be yung ge na tinatawag. And then, I will be dividing this lesson into two kasi I think we have to divide or separate yung ge na used with adjectives and then later on used with anong tawag dito? Verbs, yung isa. Okay, let's see. So this time we'll be doing the one used with adjectives. So just a recap, o baka angin niya. Just a recap, when we say adjectives, ito yung mga, ano na ulit? Mga salita na nagde-describe, nagijay mangibaga iti katangyan iti banbanag or tao. Okay, for example, ano na yung mga yon? Maganda, pangit, malaki, maliit, matapang, matakrot, yung mga ganon-ganon. Okay, so those are what we call the adjectives, right? Okay, so that's just a recap. Baka kasi may malito, di ba? Okay, so the first word, I will be giving you like just few words, and then after that, maybe just two example sentences or like situations where we use those words na merong ge. Okay? So, the first one we have is, okay, so if you see this word, we have the dictionary form of pretty, like that, or like maganda. Yepuda, right? So, just like the old rules, no, not the old rules, I mean the other, in other cases or grammar cases, you just have to take out the da there and then you have to add kung ano man yung i-add natin. So, in this case, we have yepuge. So, we formed yepuge. That's easy, right? Okay, so that means since you already know yepuda is maganda, ganon. Oh, by the way, I forgot to tell you, yung ge pala used with adjectives is like parang equivalent siya ng ly or li in English. Okay? So maybe kung ina-explain ko, baka pinipilit nyong i-convert into an English word na may li. However, baka hindi ganun yung anong tawag dito? Hindi siya yung exactly na ganun yung katumbas, but then mostly kasi is parang magiging ganun yung ano niya, yung function ng ge. Okay? Like beautiful and then beautifully, like that. Okay? So, for our first example, yepuge, meaning pinpintasin kasi gandahan ang kung ano man yung pinapagawa. Oh, yepuge. Okay? And then, next, we have, okay, 착하다, and then it will become 착하게. So, what's 착하다? That means kind, right? Kind, or sometimes we say nice here. Okay? So, no kung nadang 착하게 살아라, kung nadang ka you should live nicely, ganon. Wag gumawa ng masama, parang ganon ba? Okay? Next, we have another basic adjective, which is gilda, and then it will become gilge.
Okay. So, the word gilda means, ano na yan? Long, mahaba. Habaan, ganon. Ang ibig niya sabihin, habaan, ganon. Okay. And then, we have 약하다. 약하다, and then it will become 약하게, which will mean weak. Diba? Weak or, anong tawag dito? Hinaan lang, ganon. Kabkabsutan lang kasi. Okay? Hindi haan nga anya na ganito haan nga napigsan do di nga kas lang bas-basitin lang ba ganon. Usually sa ano to sa pagpindot o paghila yung mga ganon or mabalin mo't pagsasalita yakage mare kung nada kasi no kasla kahit dangagala sa aska lang kasi yakage nullo kung nada kasi no kasla nga kahit nga ibaga nga ipindot mo ti soft lang yung hindi masyadong mapindot. Okay? And then the opposite of yakage, seda, so it will become sege. Okay? Sege. And that means lakasan. Okay? Lakasan. Sege nullo kung nada kasi good. Lakasan yung pagbay. No. Ang lakas ng hangin. Natin sa hangin. Is mga kagarak na ingkas dito baka nang tumayab na gini papers ko. Ayan. Nakita nyo na yung background ko. Yung background niya na ano ba yan? Sorry. Okay. Sige. Baka magmagyayangin niya. Pasensyaan nyo na. Ano ko yun? Sound effects. Yan. And then, we have the word jokta. It will become jokke. No, kung data nga basitam lang di ikargam nga kwa nga asukar or danom gasay. Jokke no kung data kasi or no kas lang nga pinakbo or buhos yung word jokke buo kung data nga kasi. Jokke buo. Okay? So, we have here a sample, ano ba yan? Ayaw makisama ng hangin. A sample situation, kunwari, or, dialogue. Yan, kunwari si 조장님. 스타트 버튼 눌러. Kumbaga, ibabaunda ka. Ipindot mo kung yung start button. No, kung gusto nyong maging super grammatically correct, buttoner ko na nakumadijay. Kaso lang, here, hindi ganun ang pagbabaon ng mga tao kasi. No one uses like really strictly correct grammar. No, ibabaunda ka, especially sa mga, anong tawag dito? Sa mga factories. Kaya ang hirap yun sa part ng mga nag-aral using books, ganon, nag-aral ng grammar. Kasi when you go to the workplace, it's not really how they speak, it's not really how they talk to you, or kung paano ka nila utusan, hindi ganon. Iba. Shortcut, walang ending na matino, yung ganon. Puro ganon lang. Okay? So, iba pa rin yung na-experience mo, yung salita mismo, yung ganun. Iba pa rin yung kaslangay nga. Kung andito ka na, no, dadtoy kan ngayon mangmangag mo, dyan mo lang nga makuang, ay, kastigam, kasana isang mga ibagay dyan, no, ibabaon na kayong parang ganun. Okay? And then, we have, kunwari, ikaw yung na, dyan, kahit mga ibaga nga, napindot kon, inulas sa'yo, kung naman kasi inpindot kon, andweneyo, inpindot kon mo, ngamni, haan mat nga agkuri, ganun. Tapos, kunwari, pindot mo lang gaya mga kasla nga, ababa lang di pa ng pindot mo. Tapos, dito yung dyan ko na, gilge nuloyaji, ko na kasi. I-long press mo kano, parang long press yung ibig niyang sabihin. Habaan mo yung pagpindot. Okay? Okay. So, maybe may cases na ganito, baka lang mangagyo, diba? Tapos, at least amoyo, no? Apay nga adadige na kasjay. Okay? So at least now you know kung paano gamitin yung
ge kasama ang mga adjectives. Right? And then, we have another sample situation here. And this is somewhat like exaggerated conversation that it may not take place, but just to like give two samples or use the word 예쁘게 in, two sentences. In-exaggerate ko na yung example natin. Kunwari na lang. Okay, kunwari sinabi ni Banjang님, 박스 예쁘게 재야 돼. Kuna nakakasjay. 예쁘게 재야 돼. Ano ang je? From the word jeda. Meaning, kaslang nga mangi salansan. Ano bang Tagalog nun? Kaslang nga, yun, yung pag-ano na, yung paglalagay na ng baksi, yung pagpapatong-patong ganun. 예쁘게 재야 돼. Pintasan ka no, day panay ka sa tibaks. Tanuan nga na pintas nga agpaiso. Ano nga na ornos. Kat baka no, ikarga day jay paleta kat no i-move da using forklift. Baka matinag kasi jay, di ba? O, 예쁘게 재야 돼. Kung na nakasya kat. Kunwari, your name is Rin. Tapos gusto mong bango, ay joke lang. Kunwari, gusto mong sabihin na, okay, ganun. Okay, 걱정 마세요. Ang kangagdan na, kakarno close kayo, okay lang nga, ganito yung pagsasalita mo. 걱정 마세요. ang kagdanag, 반장님, ang kagdanag, kasjay, cook, surely. 예쁘게 해드릴게요. 원, pinpintasak, tiikastak. Kunan na, 예쁘게 해드릴게요. Kunan mga kasjay. Tapos, kunwari, kunan ni Banjang, syempre na-amaze si Jess nung bat mo. 아이고, 우리 리니, 역시, kunan to. 우리 리니, 역시. You know the word 역시? I'm not sure kung na-explain ko na to, but I think parang siguro sa series na ito, hindi pa. 역시 meaning, lang nga talaga, parang yung as expected, yun yung ano niya sa English eh. Kung i-translate mo siya, talaga naman, basta ikaw, basta ni Rin, kailangan parang ganun. Talaga ni Rin, parang ganun, Uri Rini. And by the way, kung tinatawag kayong Uri, tapos yung name nyo, parang, it's like a sign of endearment, like, our baby, joke. Kunwari, anong pangalan ng, our kulas, kumbaga, kulas, our kulas, talaga ni kulas mi, parang ganun. Okay? 일도 잘하고 kunana. Nalaing lagaruti trabaho, 일도 잘하고, 말도 예쁘게 하네. kunana. Napintas ba, iti panagsasauna. kunana. So, dinidescribe niya yan, yung 예쁘게, yung panagsao mo daw, yung panagsabi mo. O di ayaw mo no, na-appreciate ka pa. Tapos, kung gusto mong sabihin din na, dapat lang, parang ganun, dapat lang na ganun yung gawin. Ngay kat, kaya jo. Ngamno matkasla kung bakit ng mga agpakipot. Anyo, charagi ninyo, kung na mga kasjay. Kahit mga kunwari, pahambal yung anyo. Ito din naman, hindi naman siya yung parang pahambog or parang kwan. Pero you're saying na dapat lang na ganun po ang gawin. Yung parang dapat lang na ganun po yung pagsabi sa inyo. Yung parang ganun. Okay? Gets? Okay. So, sana nakatulong kahit na medyo maingay at magulo yung video. Sana may napulot kayo. See you sa next na video.